Kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano ang pinakamatinding ginawa sa'yo ng isang kaaway? Gagi, pare. Syempre, hindi ko to makakalimutan. Oh. Yung nagkalat siya ng maling balita tungkol sa akin. At Na si ano ang Konyo- balita? Oo, na si Konyo Bicolano daw ay may skandal. Ay, hindi ba yun totoo? Ayun na nga eh. Hindi yun totoo. Ay, nakakalungkot. Siguro inaabangan mo, no? Uy, hindi lang ako umaabang Oo, ha. siguro na-search mo na minsan yung hashtag Oh. Curly Pinoy. Siyempre maraming lumalabas. Yung category talaga yun Oo. eh. Hindi, pero isang kaawa yung nagkalat sa akin ng isang maling balita. Na Ay. kumbaga ako Robin Siena kasi matitake ko yun eh. Awa. Pero kapag nakikita ko yung pamilya ko na nababasa yun at sila yung nasasaktan, that's for me, that's so makulog or that's so masakit. Awa. Ganun yung Grabe, sa akin. no? Yung mga problema, yung mga nang-away sa'yo, Oh. mahalata mong superstar ka talaga. Bakit naman? Kasi kanina, sabi mo, may nang-away sa'yo sa social media. Oo. Ngayon naman, may nagkalat na May may scandal ka. Oo. Alam mo, nung pinakamatinding ginawa sa akin ng kaaway ko, Ano naman yan? inisprayan ako ng insecticide sa muka. O, sangka, di ba? At alam mo kung sino yon? Sino? Kapatid ko. Inisprayan ako ng baygon. Anong ilang Sa taon mukha. ka nito? Siguro mga 12 years old ako. Wow, kung ganyan Grade yung, 6. kung ganyan, tapos yan yung resulta, Awa. ilang beses sana ako naghilamos ng pesticide. Hindi kasi sa mukha yung naging resulta. Saan? Sa utak. Kaya pala magkasama tayo ngayon. Oo. Kasi Ay, nung bata nako. ako, Oh. nakainom ako ng gaas. Oo, Talaga? gawa naman ng kuya ko. Ay. Isa din yan sa mga pinakamatitinding nagawa sa akin. Tingnan mo ngayon, sunog ugali ko, Oh. sunog din yung utak ko. Pati kaluluwa mo. Oh. Ay, nako. Pero mapapansin natin dito, no, yung mga pinakakaaway natin, mga kapatid din natin. Ay, legit yan. Diba? Ay, nako. Kaya eto, Kabisyo, ibibigay namin sa'yo ang sunod na 2 uri ng Kaaway! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Mumuna, ito ang mga mortal enemy. Ayan na, mag-a-announce na si ma'am. Oo nga, mag-a-announce na si ma'am. Uy, huwag kayo maingay, andyan na si ma'am. Ayan na, mag-a-announce na siya. Our first honor, Ay, ako yan. Konyo Bicolano. Congratulations at Jessa Mondragon. Second honor ka lang. Ay, ano ba yan? Napaka-imposibleng natalo ko ng kulot na yan. Diyos ko, Mar, narinig mo yun? Uy, Jessa, kalma. Tsaka, kulot ka rin naman eh. Eh, sino? Ay, ikaw sino bang kakampi mo? Ha, Mar? Syempre, ikaw. Ikaw yung nagpakopya sa akin eh. Pero, Jessa, bakit ba galit na galit ka kay Konyo Bicol? Eh, paano ba naman kasi ever since nursery, grade school, hanggang ngayong high school na repeater ako, lagi niyo na lang ako inuungusan. Nag-repeat na nga ako dito, tapos number 2 pa rin. Feeling ko talaga sipsipero yung kulot na yan, kaya ganyan yan. Baka naman kasi magaling talaga siya. Sabi mo nga, repeater ko eh. Eh, binabadrip mo talaga ako ha. Mortal na kaaway ko nga, tapos yan ka kumakampi. Ikaw kaya maging number 2 palagi. Tingnan natin kung kakampihan mo pa yung kulot na yan. Ikaw naman ang number 1 sa puso ko. Ano? May sinasabi ka? Wala. Ayan. Uy, pero legit to, yung mga mortal enemy, usually mga kaklase mo to na pasok sa honor roll. Awa. Yan, si number 1 at si number 2. Tutu. Yan, nagigit-gitan. Ako, meron akong ganito talaga. Oh. Si Don Miguel. Ah. Ayan, oo. High school to, high school. Elementary kami. Kami rin yung nag-uungusan sa number 1, number 2. Hanggang Okay. siya yung naging valedictorian. Ako yung naging second. Tapos talagang mortal enemy mortal kayo. enemy talaga kami na umabot hanggang college. Oh, no. Nagkita kami uli kasi sabi ko di pa ako nakakapagpahinga
maghiganti sa'yo, ah. Oh, tapos? Alam mo ginawa? Ano? Pinahulog ko siya. Pinahulog? Na in love siya sa akin. Wow. Sinagot ko siya, tapos nakipag-break ako. Uy, hala ka. Totoo yan, si Don Miguel. Huwag mo na ulit-ulitin! Uy, grabe ka pala maghiganti sa mortal enemy mo, Oo, pinaglaruan niya rin kasi yung puso ko Oo, eh. parang sinabi mo lagi, ganon Don Miguel number 1 ka lagi. Oo. Pwes, may number 2 ako at ikaw yun. Yun. Ay, hindi lang number 2. Oo. May number 3, may number 4, may number 5. Grabe ka, napaka-playgirl mo. Charing lang. Pero totoo yung character na yun. Huwag mo na banggitin kasi hindi pa naghihilom yung sugat. Don Miguel, Don Miguel. Ay, okay, anyway, that's number 1. Punta tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa, ito ang mga Best Friend Kunwari. Ay, kinakabahan ako sa paligan ni Mayor Jessa. Girl, bakit ka kakabahan? Hindi ka naman maglalaro. News ka lang naman eh. Ako nga dapat yun eh. Syempre, harap ako sa maraming tao. Okay lang ba tong suot ko, Jessa? Hindi ba siya masyadong revealing? Bagay na bagay nga sa'yo eh, nakakainis. I mean, oo nga, napaka-revealing. Masyadong nagpapakita ka ng balat. Mababastos ka niyan, dapat magbalot ka. Oo nga, tama ka, Jessa. Dapat siguro, mag-jacket ako, no? Hindi, ito, magkumot ka. Lagyan mo na rin ng kurtina ito. Yan, tsaka unan, dalhin mo. Baka kasi ginawin ka, alam mo naman ngayon, maulan. Anong gagawin ko sa unan? Sige. Pero Jessa, hindi ba ako mukhang ewan? Hindi, high fashion, aesthetic tawag dyan. Uso yan, magti-trending ka dyan. Okay, Nakakasama. sige. Alis na ako. Thank you, Jessa. Thank you. Girl! Hoy, Jessa, ano? nahuli kita ah. Bakit mo sinasabotay si Robin Chena? Masyado siyang maganda, ayoko ng ganon. Dapat ako lang ang maganda. Akala ko ba BFF kayo? No, feelingera lang siya. Ako nga dapat yung muse dun eh. Pinaubaya ko na lang sa kanya. Ay, nako, nakakatakot to. No, itong mga kaaway na feeling mo, kaibigan mo sila, pero Totoo. nakakatakot in reality, may mga kaaway ka talaga inside your circle. Totoo. I would say, ito nga rin talaga yung pinakauri ng kaaway na kailangan mag-ingat ka. Ayun, oo. Nako! Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shout out ang kaaway mo. Ayan. O baka best friend mo na hindi mo rin alam kung kaaway mo ba. Yan, sabay-sabay kayo mag-away. Ayan. Shout out natin sila. Hanapin mo kami sa mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!